Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, and huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time a new video is updated. Thank you so much for coming back! So, kakain tayo ulit, guys. Ngayon, meron tayong daing na bangus. Marinated bangus with toppings of tomato and cucumber. And we also have fried broccoli. With, ayan, tinry ko lang siya with harina with egg and cornstarch, asin and paminta. Then may sausawan tayo rito suka. Maraming pong salamat sa blessing na to. Thank you so much. Let's eat, guys. Ito yung mga ulo ng bangus tinanggal namin. Boneless bangus. Ito pala guys, fried rice. Ano ba yung saw-saw? Try nyo tong fried broccoli. Yep. Shoutout nga pala sa mga members ng aking join button. Thank you so much.
comment. Huwag ka mga Ramadan. Bago makain ng hapunan. Ramadan ngayon. Bago kumain ka. Trabaho. Shoutout nga pala kay Kula sa vlogs na taga-Pangulas naman. Balik ka na ba? Balik artista ka na, Kula sa vlog. Matatangin ko ba? Nagani siya beauty rest. Beauty rest ka pa? Napaka-live na panggas na. Shout out sa'yo. Wala nga yung pulo. Anak. Tingin mo ito. Malagi lang. Nararamdaman na kita. Hindi ko talaga kaya. Shout out sa mga mahihilig sa bangus bake, guys. Comment down below. Oh, ito pa. Masarap. Uwit. Grabe. Sarap. Sobrang sarap. Sobrang linamnam niya, guys, yung linamnam. Wala pa itong bagoong, ah. Lalo na kung may bagoong to, ha? Alamang. Susuka lang itong sawang sarap na eh. Ano ba favorite mo na food? Lugaw. Weh, yun na. Pansit. Lugaw, pansit. Naging favorite niya lang yan, guys, nung nakilala niya ako. Ang favorite niya talaga, Pipz. Ano ba? Pansit. Malugaw. Pansit canton. Ha? Hindi, konti na lang yung natira kong rice, ha? Yun, ha? Konti na lang. Ang init, ang hawa.
Thank you guys for watching. See you again on our next mukbang. Keep safe and God bless. Bye!